Hello guys! Hello friends and not friends! Pasok lang po kayo sa bahay ko. Welcome to my channel! Ang discarding bihon ni Mitch na may chicken fillet. Tara na! At syempre, mega love shoutout sa lahat ng nanonood. Salamat sa pagpasok at walang sawang pagsuporta sa aking channel. Shoutout po sa inyong lahat. Sana mag-enjoy po kayo sa panonood at makakuha ng ilang mga tips dyan. Mga discarding ginagawa ni Mitch. Enjoy guys! Sana wag kayo magutom ha. Pasensya na. Tara na! Tara na at magluto! Ito ay simpleng bihon lang with chicken fillet. Ayan, meron tayong bihon. Binabad ko sa tubig. Meron tayong cabbage, bell peppers, fried fillet, chicken fillet, carrots, garlic, onion, and chili. Gigisa-gisa lang natin yan guys. Madali lang yan. Ayan, painitin natin yung kawali. Maglagay ng 2 kutsarang mantika. Unahin natin yung bawang. Baka magkamali naman ako sa bawang at sibuyas. Susunod natin ang sibuyas, saka yung chili. Pinagtad yung chili. Simple lang siya guys. Kumbaga kung ano meron tayo, yun lang yung ating ilalagay. At least may pang-ulam na tayo, diba? Ayan lang. Luto-luto lang. Luto naman na ang ating manok, kaya madali lang ito. At saka yung bihon natin, binabad na rin natin sa tubig. Ayan, i-add natin yung carrot. Siyempre, kailangan medyo malambot muna yung carrot. Gisa-gisa lang konti. Palambutin lang natin ng bahagya yung carrots. Tapos, maglagay tayo ng asin at saka toyo. According to your taste yan guys. Gisa-gisa lang. Tapos pwede na natin ilagay yung bihon. Malambot na yan guys kasi matagal ko na siyang binabad sa tubig. Kahit hindi mo na siya pakuluan. O diba? Haluin ng maayos para yung flavor doon is mag-mix. Tansyahin yung asin at saka yung tuyo. Pag gusto nyo pang maraming tuyo, pwede nyo ring dagdagan. Paborito ko to guys, yung bihon. Kaya wag kayong magtaka kung marami akong bihon na mga niluluto. Niluto ko siya guys, low fire, low heat lang. Baka masunog yung nasa baba niya. Kasi luto naman na yung manok, diba? I-add natin yung cabbage.
Tapos yung cabbage, liliit lang din naman yan kapag mainit na siya. Takpan natin. At saka steam din natin kahit ano lang, 5 minutes. Ayan, liliit na yung cabbage. Ayan, di ba? Ang bilis, nahalo agad. Di ba? Agad-agad. Ayan, halo-halo lang. Mix, mix, mix. Tansyahin din yung asin at toyo. Kayo na bahala. Yan yung mga discarding luto. Kumbaga, kung anong meron tayo. Siyempre, para maging makulay, lagyan natin ng bell peppers. Kung meron kayong kulay dilaw, pula, mas better. Ako kasi guys, gusto ko yung magulay. Magulay ng pagkain. Diba sa atin dati, wala naman yung bell peppers. It's your own choice. And it will be ready. It's steam pa rin natin. Ayan, luto na yung noodles niya kasi matagal na yung nakababad. Tapos, ini-steam ko lang siya into low fire. And, na-slice ko na rin yung ating fried na chicken fillet. Ayan na, magde-decorate na si Mitch. Ayan. Hiniwa ko na yung chicken fillet natin. Alam nyo guys, murang-mura lang yung chicken fillet. Isang box niya. Nakasil kasi siya. Nakasil yan kasi. O, diba? Simple yet look perfect. At syempre, yung lasa, masarap. Tara na, kainan na. Thank you for watching.